Ito guys, so yung mga lumba lang kayo ba? Lumba lang kayo. Guys, mag-edit tayo. Guys, pag di pa napag-subscribe sa aking channel guys, kung na kayo mag-subscribe sa kanya, sa akin na lang. Gia Bolsa. Huwag nyo kalimutan na sa hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe na kayo. At saka huwag nyo kalimutan i-hit ang notification bell para palagi kayong updated. Updated! Oo, updated. Updated! Kung meron kaming Outdated! gago. Thank you guys. Bye-bye. Bye-bye! See you next Thank you tayo. vlog. See you next vlog guys!